Hello po, ako po muli si MJ. Welcome to my channel, MJ the Dreamer. At kung bago ka po dito sa aking channel, please subscribe po. At pakipindot po ang bell button para ma-notify ka po kung mag-upload po ako ng bagong videos ko. Sa ngayon po, ako ay gagawa ng UBE pandesal with cheese. So, ipapakita ko na po yung aking mga ingredients. Di na tayo magtatagal. Ito po 360 grams na all-purpose flour or 3 cups. 1/2 cup na white sugar, 2 tablespoon na milk powder, 1 egg, 1 teaspoon na salt, 2 teaspoon na yeast, egg, and then melted margarine, 1/2 cup. Ang gamit ko po margarine. Tapos, ito breadcrumbs. Ito, and cheese para sa filling. 1 cup warm water. Kung gusto nyo gumamit ng milk, pwede po. Tapos, wala akong UBE powder. So, gagamit po ako ng purple na kulay. Itong 1 cup na tubig, ihalo natin yung ating yeast. And then yung purple. One teaspoon yung gagamitin ko. Haluin natin and then iset aside natin for 5 minutes for Gagamit po ako ng bread machine para sa ating dough. So, ilagay natin yung mga ingredients natin sa ating bread blade. After 5 minutes, idagdag natin yung ating tubig. Ngayon, punta tayo dito sa ating bread machine. Set natin siya for making dough. Press natin yung function. Ito, hanapin natin yung dough.
First time kong gawin ito, kaya pasensya na. Linisan yung kalat. Ito na po yung aking dough. Talagay na natin sa ating oven.